Ang mura naman dito. Basta pag ako nagbenta, pag maganda, mura. Pag pangit, mahal. Napunay mo ni Baloma. Dahil pa kasi na. Di ka pa ikuhi balaw. Supot ka kayo lang. Tara na, Gunyong. Hindi nga pwede, mayroon pa kaming gagawin. Ito naman, minsan lang ako magaya. Wow! Ang galing ha! Ang aga-aga mo umalis sa bahay tapos sinabi mo sa akin na magtatrabaho ka. Tapos nandito ka lang pala. Iba pa yung tinatrabaho mo. Wow! Ata, kinagunggulang Gunyong. Karudukot talaga ti Tiyang Bak, mabisina na yan. Tao po. Paluka mo. Tipid-tipid ka pa yun. Magparta ka yun, katataok pa lang ko. Ito si Sling Bango siya. Da. May saman. Mabisina na yan. Bakilay. Sige ako. Dua nga happy, adi spicy. Saka may isa nga ice tubig, tubulan ka tagi. Istampay lang nga bala akong bayadang may akong paisawag ni kami eh. Dayelo na. Uy, ayos na ta. Ice tubig kag ba mga yellow? Taka, kuya ka. Napudot ta na, matunaw daw sa tayelaw. Dangarap tumang ko na nito, nulis ko nga dumot na yun. Pag mo natin si Sling Bangaws. Ano yan, nagkarungot tayo. Hindi tayo muna natuno na eh. Bayin tayo. Oh, gudwa tang ta. Para manang katibangos, para manang tatahapi ta, masaya ta nga duwa. Okay. Mayat, natunaw. Salamat balong ha. Oh, nag-imas pinakatuntunan natin bangos ng bak. Laman ng mark. Kaput-pututan na. Mas na talaga ito. Yung naman, sitsiday pa ito. Pita no kamatis. Dano kasi dakon. Nayadong nga ngalngalay. Baka masitang ka. Madiwan na dalusan nataw. Tangay, dimihan mo nga boneless ata. So, madi ka masita nagtam. No. Bak? Kasanong na ata binoneless ata, ha? Kamu ka. Damagin dyan nagaramay. Sagsayangan. Hinap. Mapanak pa dyan pasay. Kadamdaman na yung awanak pa dyan. Naimas na ka. Naimas di ko ano. Luto na. Pabili. Pabili nga. Ano po yun? May 2x2 tsaka tang orange ka ba dyan? Meron po. Magkano yan? 50 na lang tayo, miss. Tapos yung tang, 10 na lang. Ang mura naman dito. Basta pag ako nagbenta, pag maganda, mura. Pag pangit, mahal. Napunay mo ni Baloma. Dahil pa kasi na. Di ka pa ikuhi balaw. Supot ka kayo lang. Di diskarte, manong. Awan tibain-bain. No. Idi wow. Tit mo kita itang nagagatangan nan. Sao ka nga sao. Supay nakabubingan pa lang ganun. Muna magpakiutay. Nasaan na yung tang? Ibigay mo na. Ayaw pala. Ito na, miss. Kahit utangin mo na lang. Sige, next year ko nang babayaran to ha. Oo, miss. Basta ikaw. Kahit araw-araw kang umutang, ubusin ko tong panindaninang ko. O sige, salamat ha. Yun lang. May katrip mo Siyempre. Oo magiinom kasi kami ni Best Panyang. Baka gusto mong makitagay sa amin. Bakit ako hindi mo inaaya? Bakit siya lang? You're insulting me. Huwag ka na. Mukhang matakaw ka sa alak. Si Gunyong na lang. Huwag ka na burnok. Hindi wag. Bahala ka. Pag nalasing yan, malikot ang kamay niyan. Okay lang. Yun nga yung gusto ko malikot yung kamay. Tara na, Gunyong. Tara na, Gunyong. Hindi nga pwede. Mayroon pa kaming gagawin. Ito naman, minsan lang ako magaya. Wow! Ang galing ha! Ang aga-aga mo umalis sa bahay tapos sinabi mo sa akin na magtatrabaho ka. Tapos nandito ka lang pala. Iba pa yung tinatrabaho mo. Wow! Ata, kinagunggulang Gunyong. Gunyong? Sinong Gunyong, Kuya Andres? Ayan, si Darling mo. Gunyong ng pangalan. Gunyong, sino ba to? At ikaw, sino ka din? Ako lang naman si Gunyang. Ang tinadhana para kay Gunyong. Wala, saw-saw ng mga tao. Anong Gunyong? Hindi Gunyong ang pangalan yan. Baak ang pangalan yan. Asawa ko yan.
Baka pala ang totoong pangalan mo. Hindi pa tayo, niloloko mo na ako. At ikaw na magaling na lalaki ka. Umuwi ka na nga doon. Sabi mo magtatrabaho ka, uwi. Ayaw mong tumayo dyan, ha? At ikaw, babae, umuwi ka na nga. Halika na. Bilisan mo, uwi. Umanda ka sa baya. Bilisan mo. Uy! Bilisan mo. Burnok, baka pala pangalan nun? Kala ko Gonyong. Oo, baka ang pangalan nun. At hindi ako Burnok, Andres ako. Tama pala yung sinabi ng best friend ko. Magulo kayong kausap. Diyan ka na nga. Ginom na kami ni Panyang. Siya kayo tatatoy na gulong ang katungkol. Hindi ka itong magtanda, magnalain ko. Malang. Utang pa naman ulit ikaw, bangos sisleng. Nabitin na. Hello. Bigla ko ka na. Utang ulit, palista. Awan, niya, matikas tuyo. Abisinanak ko ito ulit. Eh, ako magkadwa na kayang nagtrabaho. Mariusay, may sakmot tayo.